nagulong na. O, dumulas na. So, sabi ko na nandahan eh. Hello mga guys, welcome to my vlog. Ngayon mag-ano kami ng suso. Hindi ko Tagalog ng suso. Andiyan mo suso yun. Buko. Ayun magkakalaykay sa kanilang gubat. Mamaya tingnan nyo na lang ha. Mamaya tingnan nyo ha kung ano magawa namin. Ayan, nandito kami sa ano, sa kuprahan no. Ayan o. Doon sila o. Hali kami so. Oy mga lalaki. Sana nag-uuling kayo ha. Ubusin yung ulingin yan. Ayan ang mga batang tulisan o. Founder. Huwag mong subukan. Oy, paypayan nyo yan oy. Paypayan nyo. Ayan, malapit na kami doon sa kukuhanan namin ng buko. At yung malayo yung nakara namin. Ito po yung dati namin tinitirahan dati. Ang mga bata pa kami. Ayan. Dito sa paligid. Ayan. Ito po ay matagal po kami ninirahan dito. Ayan po, mayroon nagnanakaw na nyug oh. Ayan oh. Huy! Baba dyan! Huy! Huy! Nakuha tayo ng buko. Tayo nauuhaw na. Ayan, dito tayo sa mga lupay namin oh. Wow! Lawak. Ayan, bababa na tayo dito mga idol sa ano, paghahanapan natin ng buko o suso. Ayan, napakatarag. Danda kayo dyan ha. Ayan po ay ano mo, taas. Ay, bababa. Ayan po, samahan nyo po ako sa aking paghahanap ng suso at buko. Ay, magdandaan kayo, baka gumulong kayo. Shortcut kayo, nandun kayo agad sa baba. Ingat, ingat. At napakatarik, ayun na sila oh. Sobrang ano yan. Napakatarik. Ito po ay aming mga lupain dito sa Bicol. Nakakatuhod mo. Sus Ginoo. Huwag kang makatog. Ganyan talagang buhay kapag kayo nakatuluyan. Dito kayo titira. Matatanggal yung katog mo yan. Ngatog-ngatog. Shoutout po sa inyo lahat. Tilo po. Ayan. Yan mga ano, anahaw. Nahan na daw. Pibaso. Saan mo doon? Mulong ka na yan. Oo, ayan. Nagulong na. Dumulas na. So sabi ko na dandahan eh. Ayun, dandahan eh. Ayan po, ingat na ingat sila. Kasi masyadong madulas at umulan dito sa probinsya. Oh, natuluyan. Hello mga guys. Ho! Ang layo nyo na. Dandahan. Kami nyo, ito gabi yan. May mga laman na kaya. Ang laman na yung gabi. Ang daming mga gabi dito. Kaya kumukuha na pati kami ng ano, nyug-nyugan. Wow. Lubi-lubi sa Bicol. Ito masarap tong gulayin. Ito. Ayan. Lubi-lubi. Soy! Oh. Ano? Ano? Gumulong na? Sus Mariusip. Ayun po ng lansonis. Lansonis yan. Napakarami dito lansonis dati. Ayun. Lalaki na. Uy! Sus Mariusip. Ano na? Nandito na po tayo upang maghanap ng buko o suso o bayuko sa kung anong tawag nyo sa inyong lugar. Ay, kapagod. Ito po ang aking bunso kasama ko dito sa aming probinsya na sa Bicol, Lupi Camarines Sur. Yung mga pamangkin ko. Yan, mga darling-darling nila. Kapatid ko, dalawa. Yan, mga bundok po yan. Ay, siya po, hinihingal tayo. Napakataas pong ano yan, bundok. Ano yan, bukirin. Dandahan. Ba tayo? Ano yung ginagawa niyo sa puno? Ha? Kawawa naman si Ryan. Di ba? Uy, Lula! Saan ka papunta, Lula? Sus, Ginoo si Lula. Andiyan sa kanyang bukirin. Panungkod. Maghanap lang ka suso. Ay, suso. Nandito lang mga buko. Ano yan, Doy? Hindi naman nakalibing ang buko sa lupa. Ayan, ginugulay yan. Anong tawag yan, Doy? Ha? Anong? Butahan? Hoy! Ginugulay po yan.
Magulay ba yan? Wow. Ba't walang wala naman ubo? Ano yan? Ayan, nangangaso na. Kanya-kanya na sila. May mga tungkod. Sus, mga lula. Ingat-ingat kayo, ha? Lula! Magano pa tayo? Ito lang pa nakikita. Eh? Ano yung mga tungkod kayo? Makapal-kapal ba sila makapal mo? Ano mga hinuhukay nyo? Oh, sus. Ano? Ganto nga hanapin. Ayan, oh. Ayan, nakakuha na. Ayan, pakita mo. Naman. Ayan, ang suso at buko. Ayan, nakakuha na tayo. Isa na, nakuha. Lulo, dandahan lulo. Oh, ayan, oh. Oh, Ryan, kunin mo yun. Huwag mo yan, bro. Ayan. Matandaan mo. Sige! Ang dumi, ha. Sige. Nasaan yung pantukot ko sila? Ayun ko. Ay, meron dyan na. Ayun, oh. Dapat mo nga na. Ayan, hanggang dito sa samahan nyo ko mamaya at pakita ko sa inyo kung gaano karami ko yung makukuha ko. Go! Akyat! Buwis buhay kayo dyan, sige. Ayan, kakapit sa mga ugat ng puno ng baliti. Pakyat! Go! Akyat! Oo! Kumapit! Tanggalin ang chinilas. Buwis buhay tayo ngayon, pakyat. At napakatarik ang ating dadaanan. Gapang kayo. Sige, gapang! Go! Bilis! Gapang! Yan, buwis buhay. Ito ang kanilang pastol. Sana all. Bago ko sa'yo magpapasok. Ano na? Sige, go! Ano? Yan, go! Bati. Patay tayo dito. Sige. At ay, buhay na natin to. Ang lupit ng ating kapalaran. Ay, gugulong tayo. Diyos ko. Ay. Reklamo kayo na reklamo. Wala na kayong ginawa kung magreklamo. Gugulong ako. Parang awa nyo. Tulungan nyo ako. Hindi ako makakyat. Uy, napakalaki naman tong duality na to. Dabi-dabi po. Bakit ang dami kasing ugat ng ganito? Madulas ang napakadulas. Eri ko. Tabi-tabi po. Ay, grabe ang dinanas natin sa